Okay, so magandang araw, grade 5. So para sa ating mathematics ngayon, ang lesson natin is about visualizing percent and its relationship to fractions, ratios, and decimal numbers using models. So have you encountered the word percent? So narinig niyo na po ba yon, yung word na percent? So saan niyo madalas nakikita itong symbol na to? So ito po. So saan niyo po madalas na nakikita yan? So, maaaring nakikita natin yan sa pag bumibili tayo sa mall, so may nakikita tayong mga word na percent. So, ano po ba ang ibig sabihin nung 80% dito sa picture natin? So, nakalagay, best prices, big sale, 80% off, shop now. So, ano kaya ang ibig sabihin yan? So, pwede bang sabihin natin yung 100% off? So, ano po ba ibig sabihin yan? So, yan po ang tatalakayin natin ngayon. So, pag sinabi nating percent, ang ibig sabihin po nito ay per 100. So, kada 100. So, it comes from the Latin words per and centum. So, ang kadalasan natin ginagamit na symbol sa percent is ito. So, yung bilog, then slash, then yung bilog. So, yan po ang symbol natin sa word na percent. So, instead of sulatin natin yung word na percent, gagamitin lang natin yung symbol na to. So, tignan natin yung ating picture. So, ilang squares ang nandito sa ating picture? Kung bibilangin natin siya, makakabuo tayo ng 100 squares. So, this 10 by 10, kaya siya tinag na 10 by 10 kasi yung kanyang horizontal axis and yung kanyang vertical ay 10. So, yung 10 by 10 square grids na ito, nagre-represent siya ng 100%. Yung buong ito. So, siya ay 100% o yung tinatawag natin na one whole, isang buo. Pag 100%, isang buo po iyon. So, ano yung percent ng shaded gray? So, ito. Para masagot natin yung tanong na yon, bibilangin lang natin kung ilan yung naka-shade na gray. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, we have 5% na shaded ay color gray. So, what percent is shaded black? So, ito. So, kung may bilangan natin siya, we have 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 10. So, 5 by 10. Or pag binili natin ito ay 50 or kalahati. So, 50% ay black. So, what percent is the remaining unshaded part? So, yung hindi na siya shadean. So, ito po. So, ilan kaya siya? Kung natanggal na yung 50, tapos natanggal pa yung 5, so ang matitira na lang na unshaded part dito is 45%. So, what percent is the combined shaded part? So, itong black na shaded, isasama natin siya doon sa gray. So, kung meron tayong 50 na black and 5 na gray, so pag pinagsama natin yon, we have 55% na mayroong shaded part. So, pag sinabi natin percent, ito ay ratio kung saan ang denominator is 100. Percent is another way of saying 100 or in 100. So, pag binasa natin halimbawa ito, so pwede natin siyang, yung 5%, pwede natin siya as 5 hundredths. Kasi 'di ba ang 100 ay isang buo. So, 5 out of 100. So, yun po ay 5 hundredths or 5 in 100. So, ito naman pong 50%, pwede natin siya basahin na 50 hundredths or 50 in 100.
Yung 45% naman, so pwede siyang 45 hundreds or 40 in 100. So, yun po ang mga different ways sa pagbasa ng ating percent. So, dito naman tayo sa 100 square grid na to. So, di ba yung itong grid, square na to, ito ay 100% kasi may 100 squares tayo dyan. So, there are 75 squares that are shaded. So, this can be written as follows. So, paano siya sinusulat? So, kung sa percent, gagamitin natin yung symbol na percent, so magiging 75%. So, kung pag fraction, paano ba siya? Bakit 100 yung nasa ilalim denominator? Tandaan natin, pag sinabing percent, ito ay per 100. So, ibig sabihin, 75 out of 100 are shaded. So, 75 over 100 or 75 hundreds. Ganon din ang basa pag decimal. So, di ba ito ay tenths, hundreds. So, ang basa dito ay 75 hundreds. Then, sa ratio, so yung fraction, change lang natin siya into ratio. So, magiging 75 is to 100. So, ito po ay hindi ganyan talaga yung sulat ha. Hindi lang po nagkasya. So, yan ay 75 is to 100. Okay, so the symbol 75% is read as 75%. So, instead na susulat natin yung word na percent, we use this symbol. So, in fraction, it is 75 hundreds or 75 over 100 and is written in decimal form as 75 hundreds. Both fraction and decimal are read as 75 hundreds, which means 75 out of 100. So, dun sa 100 na yon 75 ang shaded. Kaya siya 75 out of 100. So, it is written as 3/4 in the lowest term. Ma'am, paano po naging 3/4? So, kung tatandaan natin yung way ng pagla-lowest term, so, 75 over 100. So, ano po ba ang pwedeng i-divide both 75 and 100? So, we can divide them sa 25. Okay, so 75 divided by 25 is 3. And 100 divided by 25 is 4. So, kaya siya naging 3/4. Okay, so tingnan naman natin tong picture. So, this picture shows 3/4. So, di ba, yan din yung 75 hundreds. Pag nilowest term natin yung 75 hundreds, naging 3/4. So, paano natin siya i-show dyan? Kung hahatiin natin ang 100 square grid sa 4, yun pa rin yung may shade. So, yung bawat isang square na yan, yung hati natin, meron niyang 25 squares. So, parang kung titingnan natin, kung wala siyang grid sa loob, magiging ang shaded part niya ay 3 out of 4. Okay? So, yun po yung reason kung bakit pwede siya maging 3/4. So, one part is 1/4 or 25 hundreds. So, ito po yun. Ito yung ating 1/4. And kung bibilangan natin yung square dito, we have 25. So, 25 hundreds. So, ito po yung ating unshaded parts. And those with shaded parts, so yan po naman ay 3/4 or kung bibilangan natin lahat ng squares na yan, yan po ay 75 or 75 hundreds. To change 3/4 to percent, multiply it into a fraction equal to 1, giving you a denominator of 100. For example, we have 3/4. Titingnan natin yung denominator. So, kailangan daw, magmumultiply tayo dyan sa denominator ng isang number na kapag minultiply natin dyan, magiging 100. So, ano po ba ang pwede natin i-multiply? Yun po ay 25. So, if we multiply 4 times 25, so magiging answer is 100. So, ito po yung hinahanap natin. Kung ano yung minultiply natin doon sa denominator, yun din po yung multiply natin dito sa
numerator. So, 25 times 3 is 75. So, yung ating 3/4 kanina, na-change na natin siya into fraction with 100 as its denominator. So, yan. So, pwede na natin siyang gawing in fraction form, ratio form, or percent form, or pwedeng in decimal form. Okay? So, hindi natin pwedeng kunin yung percent dito, susulat natin ng halimbawa ay siya 3.4. Kasi, ang pagbibigay natin ng percent ay dapat na ang denominator niya ay 100. Okay? So, ganun din po sa 1/4. So, sa 1/4, isip muna kayo dun sa denominator kung ano yung pwedeng i-multiply dito para maging 100. So, kaya nakuha natin yung 25. Yun din po dapat yung nasa numerator. Kailangan pareho to. So, ngayon, i-multiply na natin. So, 1 times 25 is 25. 4 times 25 is 100. Then, pwede na natin siya i-change into ratio form, percent form, and decimal form. So, another example. So, for example, we have 2/5. Okay? So, ngayon gagawin natin siyang percent form or decimal form. So, paano po yun? Una ulit, titingin sa denominator. Ano po ba ang pwede natin i-times sa 5 para maging 100? So, ano nga po? So, yun po ay 20. Yun din po ay ilalagay natin sa taas. So, check na natin. Ang 5 times 20 is 100. So, tama po tayo. Kailangan 100 po magiging result niya. Then, pwede natin i-multiply yung numerator. 2 times 20 is 40. So, ito po yung fraction form niya. 40 hundreds. O, pwede natin siyang gawing ratio form na 40 is to 100. Pwede rin in percent form. So, yun po ay 40%. Or in decimal form, which is 40 hundredths. Or, pwede natin tagalin yung 0, pwede siya maging 4/10. So, since nasa hundreds tayo, nakalagay naman dito ay hundreds, so gawin natin ganito, 40 hundredths. So, tingnan natin itong mga larawan na to. So, each pictures or objects represent one whole or isang buo or 100%. For example, ito, a sheet of paper. So, isang buong papel, wala pa siyang hati, wala pa siyang bawas. So, ito po ay one whole or 100%. Yung egg pie. So, hinati lang siya, pero wala pang nababawas sa kanya, wala pang kumakain. So, ito po ay 100% pa or one whole. Then, a cake. So, wala pa siyang slices, wala pa siyang bawas. So, ito po ay one whole. And an apple. So, hindi pa nakakagatan or hindi pa nababawasan. So, ito po ay one whole. So, yung egg pie, yung nakita natin kanina dito, ito yung egg pie natin. So, hinati siya into how many parts? So, we have 8 parts. Visualize that the represented fractional parts and how is it related into percent, decimal, and ratio. So, tingnan natin tong una. So, hinati muna yung egg pie sa 8 parts. So, yung 8 out of 8, kasi buo pa siya, so lahat ay may shade. So, 8 out of 8, so ito po ay equivalent sa, kung natatandaan natin, ang 8 out of 8 is also equal to 1. So, ito po ay 1 whole. Or in percent, ito po ay 100%. 1 whole or 1 is to 1. So, how about this one? So, ito daw. So, ito. So, ilang parts yon? So, yun po ay 4. 4 out of 8. So, yung 4 out of 8, pwede natin siyang i-simplify as, so, pag dinivide natin siya sa 4, so, siya po ay magiging 1/2. So, 4 divided by 4 is 1. 8 divided by 4 is 2. Now, yung 1/2, pwede natin na siyang i-change into
fraction with 100 as its denominator. So, paano nga po uli yun? So, isip tayo ng number na pwedeng i-times sa 2 para maging 100. Kailangan pag tinimes natin magiging 100. So, ano po yun? So, yun po ay 50. So, 2 times 50 is 100. And 1 times 50 is 50. So, kaya siya naging 50 hundredths. So, meron na tayo na fraction na may 100 as its denominator. So, ito pa pwede natin gawin as percent. So, magiging 50% or 50 hundredths. Or kapag siya ay ginawa nating ratio, itong lowest term natin, so magiging 1:2. Okay? So, how about this one? So, dalawa lang po ang may shade. So, ano po yan? So, nakakalimutan lang guhitan dito ha. Pero yan po ay 8 parts pa din. So, ito lang pong dalawa. So, 2 out of 8. Kapag nilowest term natin yan, magiging 1/4. And kung iisip tayo ng number na pwede natin i-multiply sa 4 para maging 100, so yun po ay 25. So, 4 times 25 is 100. 1 times 25 is 25. So, ngayon, meron na tayong fraction na may denominator na 100. So, pwede natin siyang gawing percent. So, magiging 25% or 2500 sa decimal. Or itong lowest term, pwede natin gawin siyang 1:4. So, ito pa hindi kasama. Okay po. So, how about this one? So, paano kung ganito? Dalawa na siya. So, nabuo yung isa, lahat ay may shade. And yung isa naman ay ito lang. So, yan po ay isang buong square. Ano po, yan po, inabura lang yung guhit. Pero buong 100 grid po yan, square grid. So, the picture shows 125 shaded parts. So, ito yung 100 na nakashade lahat. Tapos, nagdagdag pa ng isa pang square grid. Nag-shade uli ng 25. So, we have the total of 125 shaded parts. So, this illustrates the fact that 125% is shaded or 125 out of 100. So, 125 out of 100. So, sumobra. So, ilan po yung sobra dito sa 125? So, 25 lang. So, makakabuo tayo dito ng isang 100 at may natira tayong 25. So, ito yung 1. Ito yung 1 whole. Okay? So, 100 ibig sabihin nun, di ba? So, ang 1 na ito, 100 po ang mayroong shade. Then, ang natira ay 25 hundredths. Ngayon, if we are going to find the lowest term of 25 over 100, so siya ay magiging, so pwede natin siya i-divide sa 25. So, 25 divided by 25 is 1. 100 divided by 25 is 4. So, magiging 1 and 1/4. Since a set or group is equal to 1 whole, so ito ay 1 whole na. So, kaya meron tayong 1 na whole number dito. So, therefore, yung 1 ay equal sa 100. And then, yung natitira ba dito sa sunod, so yun naman ang gagawin natin into fraction. So, tingnan naman natin to. So, we have 5 apples. So, a set of any number of objects is also equal to 100% because a set refers to one group. So, ito halimbawa, ang 5 apples ay isang set. Okay? A set of 5 apples represent 100%. So, each apple, ilan kaya siya? So, kung itong isang buong ito, yung 5 apple, nagre-represent siya ng 100%, ilang percent yung bawat isa? So, kung hatiin natin ng 100 sa 5, so we have 20% each. Okay? So, each apple is 1/5 of the set. So, halimbawa, kung kunin nyo itong isang apple, so, kinuha nyo yung 20% ng 100 or yung 1/5. Also, 20% is equal to 20 hundredths or 20 is to 100.
fractions with denominator 10 can easily be changed into a fraction with denominator 100. Thus, 2 out of 10 or yung ating lowest term nitong halimbawa yung 1/5. Pwede natin hanapan ng equivalent fraction ito kasi mas madaling hanap ng pwedeng i-multiply sa isang number para maging 100 kung ito ay 10. So, pwede natin siyang ibigay natin yung sunod na equivalent fraction which is 2/10. So, dito, mas madali na tayo makahanap ng 100 doon sa 10. So, ano ba pwede i-multiply sa 10 para maging 100? So, yun po ay 10. So, pareho po dito. So, 2 times 10 is 20. 10 times 10 is 100. So, magiging 20%. So, yun lang po doon sa ating lesson 37. Next is our lesson 38 to 39. So, the percentage, rate or percent, and the base. So, ito po yung PRB. Okay, so let us look at this problem. So, a survey of 45 grade 5 students showed that 60% of them were afraid of earthquakes and thunderstorms. How many of the surveyed students were afraid of earthquakes and thunderstorms? So, para ma-solve itong problem na to, dapat alam natin yung three important elements which are the rate, base, and the percentage. So, ano po ba yung mga to? So, sabi po dito sa problem, so 60% daw ng estudyante ay takot sa earthquakes and thunderstorms. So, 60% ng mga estudyante, ilan ba yung estudyante natin? So, we have 45. So, 60% of 45 were afraid of earthquakes and thunderstorm. So, tinatanong, ilan yung 60% na yon? So, di ba, kung titingnan natin dito, ang 60% daw ng 45 is 27. So, hindi pa natin kayo tuturuan kung paano i-solve ito ha, kung paano nakuha yung percentage. But, we will identify which are the rate, base, and percentage. So, for example, 60% of 45 is 27. So, yung R, so, ang relationship nila, ang percentage, kapag hinahanap yung percentage, ang gagawin nyo lang is to multiply the rate and the base. So, yung 60%, siya yung tinatawag natin na rate or percent. Kung natatandaan nyo pa doon sa noon ng lesson, pag sinabi natin percent, syempre, meron siyang percent sign. So, yung rate, yun po ang may percent sign. So, tandaan po ha, yung rate, yun yung may percent sign. Dun sa problem, alin doon ang rate? So, yun po ay 60%. So, yung 60%, pwede natin siyang i-express as ratio, yung 60 is to 100, or as fraction na 60, 100. Okay, so yung next, yung 45. So, ang 45 is called the base. So, ano ba yung base? Ito yung kalahatan or yung whole or the total number of which you take the percent. So, bakit po 45 ang naging base natin? So, kung titingnan natin doon sa naunang problem, 60% of the students. So, ilan po ba lahat yung students? So, yun ay 45. So, siya yung base. Siya yung ating total. Yung whole natin. So, the total number of which you take the percent. And last is what we call the percentage. So, this is a part of the whole. It is the resulting fractional part of the base. So, kung naalala niyo sa problem, 60% of 45 were afraid of thunderstorms and earthquakes. So, ilan po ba ang kukunin sa 45 para malaman natin kung ilang bata ang takot sa thunderstorm and earthquake. So, di ba yung 60% ng 45? So, ano po ba yung 60% ng 45? So, yun ay
27 daw po. So, ibig sabihin, ang 27 ay parte ng 45. So, ito yung mga estudyante na takot sa earthquake and thunderstorm. So, yung 45, ito yung lahat ng estudyante. So, ang 27 ay parte ng base. So, ang tawag dito ay percentage. Huwag malilito po. Ano po? Ang percentage, siya po ay yung part. Yung rate po ang may symbol na percent sign. So, minsan kasi nalito kasi meron ditong percentage. Baka ito yung ilagay na mayroong percent sign. So, rate po ang mayroong percent sign. So, another example. So, we have 15% of 300. So, ano po ang rate dito? So, tandaan, ang rate po ay yung mayroong percent sign. So, ito yung percent sign. So, ito po yung rate natin. What is the base? So, yung 300. Ito yung clue na dapat natin tandaan pag nag-identify tayo ng PRB or percentage rate and base. Ang base, lagi siyang kasunod ng off. Okay po, lagi siyang kasunod ng off. So, off 300. So, ito po yung ating magiging, sulat mo natin, ito yung rate. So, ito yung magiging base natin kasi katabi siya ng off, kasunod siya ng off. Okay? And, lagi yung answer kapag ganito, so yung missing term na makukuha natin kapag multiply yung rate at base, ang tawag po dito ay percentage. So, di ba pag binasa to, 15% of 300 is N. So, ang equal, lagi siyang binabasa, madalas binabasa siya as is. So, kapag naka-sentence form to, so yung kasunod ng is, or yung katabi ng is, so ito po yung percentage. So, ang technique nito, hanapin nyo muna yung rate, kasi yun ang pinakamadali, kasi yun yung may percent sign. And then, hanapin yung base, laging kasunod ng off. Saka nyo, yung matitira, yun yung magiging percentage. Okay, so tingnan natin yung activity number 1. So, dito naman, identify nyo lang naman, complete the sentence or the paragraph by choosing your answer on the box. So, percent means. Ano po ba ang ibig sabihin ng percent? So, di ba siya ay percent? Nga pala, ang cent, di ba, minsan yung century, di ba, ang century ay 100 years. So, yun lang naman natandaan nyo pag percent. So, yun ay per 100. So, ito po siya. Okay, next. The symbol percent is, ano po ba ang symbol for percent? So, di ba, ito lang naman ang symbol dito. So, ito po yung answer dito. So, number 2. The symbol percent replaces per 100 in a, so, saan pinapalitan yung percent? So, saan po yun? Okay, so kayo na po ang bahalang sumagot doon sa 3, 4, and 5. So, hindi ko na po ibibigay yung answer. Madali na rin lang naman po yan. 3 na lang po yung pagpipilian nyo para may masagutan nyo naman yung mga kasunod. Okay, for activity 2. So, ang gagawin nyo lang is to give the fraction and ratio of the shaded figures or parts in each set. So, answeran ko yung number 1. So, sa fraction, paano ba sa fraction? Yung numerator, yun yung shaded parts, and yung denominator, yun po yung whole. So, ilan po yung nakashade dito sa number 1? So, we have 3. And ilan po yung total nitong shapes na to? So, we have 6. So, sulat natin siya into ratio. So, unahin natin yung numerator. So, 3 is to 6. Or, pwede rin naman siya na pag nilowest term natin to magiging 1/2. Ito po ay magiging 1 is to, sorry. So, 1 is to 2. Okay? So, yun lang po ang gagawin doon. Then, sa activity number 3, susulatan natin kung alin yung rate, yung base, and yung percentage.
So, meron akong binigyan example. So, napakadali ng rate. Susulat nyo lang kung alin yung may percent sign. So, sa number 1, meron na po 10% kasi yun nga yung may percent sign. So, kayo na pong bahala sa number 2. How about yung base? Kung tatandaan natin, ang base ay yung merong off. Kasunod ng off. Saan ba ang kasunod ng off? Yung 30. So, dito, alin ba dito ang kasunod ng off? So, kayo na pong bahala doon. And yung percentage naman natin, alin yung natira dito sa number? So, yung kasunod lang, yung katabi lagi ng is. So, yun po ay yung 3. So, dito, tingnan nyo din kung alin yung natira, yung katabi lagi ng is. So, yun po, isulat nyo dito. Okay, next. Sa activity number 4, so, write rate, base, or percentage to identify what you need to solve for. So, dito, identify mo natin kung alin yung rate, base, and percentage. Tapos, para malaman natin kung ano yung isusulat natin dito, kung ano yung hinahanap. So, ang unahin natin yung rate kasi yung pinakamadali. So, ito yung rate. Okay, so sulat na rin natin dito. Ito yung rate. So, sagutan natin yung 1 and 2. Okay? Then, base. Yung laging katabi ng off. Kasunod ng off. Ito yung off. So, ito yung base. So, ito yung off. Ito yung base natin. Then, yung percentage, yung natitira. So, ito, 60. So, ito ang percentage. So, dito, ito yung what. Kasi siya yung katabi ng is. Okay? So, ngayon, susulat na natin dito yung alin ba yung hahanapin natin. Ano dapat yung dapat hanapin dyan. So, meron tayong given na value ng percentage which is 60. Ang rate ay 15%. So, ang nawawala ay yung ating base. So, isusulat nyo lang base. Okay, sa number 2. So, meron tayong rate na 87%, base na 100. So, ang nawawala is yung percentage. Okay, so ganun lang po ang gagawin natin for activity 4. Pag natapos natin gawin tong mga activities, so pwede na kayo mag-proceed doon sa ating quizzes. Okay, so yun lang po ang lesson natin for today and thank you po for listening. So I hope nakatulong po itong lesson na to for you and see you next week. Thank you po.